Ohayo gozaimasu. Mamumundok na naman ako. Hindi pala. Bundok siya tapos mayroong dagat. Akyat tayo doon. Ha? Akyat tayo. Samahan nyo lang ako. Yung hagdanan na yun napakataas. O, ibig sabihin, kaya maraming damo walang umaakyat dyan. Walang umaakyat kasi maraming damo. Alam mo yung style na to, parang Okinawa no? Parang Okinawa. Pero sa amin po ito banda. Sa amin po yan. Ibon no? Narinig niyo yung ibon? Lakad lang ako ha. Sa dulo rito, dagat po. Akyat lang tayo. Paakyat ito eh. Magandang exercise ito. Ayun dito, sa bandang kanan, may dagat na. Ayan po yung sasakyan ko oh. Ayan yung laging ginagamit ko kapag kasama si Haru. Kasi dyan lang siya pwedeng sumakay. Ayan. Nasa baba po yan. Paakyat na po kasi ako. Doon tayo galing kanina. Akyat na po tayo. Kunan naman natin yung dagat. Anong ibon kaya yun, no? Yan ang maganda dito sa Japan, ano, tingnan nyo ha, by bundok, diba? May karoon talaga silang ano, yung sementong daanan, o, ayan, o. Tapos kung gusto mo naman, ma-exercise ka dun sa pinakita kong hagdanan kanina. Dalawa ang papipilian mo. Kung gusto mo dito, yung hindi masyadong, ayaw mo masyadong mapagod, dito ka. Kung gusto mo man talagang ma-exercise ka, dun sa hagdanan. Ayan, bundok na po yan siya. Yan. Mataas na po yan eh. Yun o, kalsada. Doon tayo galing sa baba. Paakyat po ito eh. Yan ang gusto ko sa Japan talaga, sa totoo lang. Marami silang nature dito sa Japan. Lalo pag sa probinsya ka nakatira. Probinsya talaga kami, kaya dati sa city kami, 6 years ago, sa city kami nakatira. Ayan, bundok na po yun. Malapit na tayo. Tapos balikan lang natin yung dagat kanyang kinunan natin. Ayan. Yun, dun po ako galing kanina, oh, sa baba. Yun. Medyo hiningal ako, no. Akala nyo lang, parang patag lang, parang pantay yung ano, hindi po pataas po yan. Yan, nasa taas na po tayo. Hindi pa talaga, nasa 70% pa lang tayo. Dito naman sa kabila natin kunan, para kita yung dagat. Yan, kita na po yung dagat, ano. Sa city kami dati, Shizuoka Ken. Dito kasi Shizuoka Shi. Malayo na po ito. Sa dati namin din. Doon wala masyadong ganito. Puro mga department store, mga restaurant, tikit-tikit. Dito hindi. Ayan, nasa taas na po tayo.
hangin, oh. Hindi na ako magsalita, ha. Haru. Ayan si Haru ko. Haru. Haru. Ayan. Masarap. Kaya malakas ang hangin, ibig sabihin nasa tuktok na po ako na doon ng bundok. Nasa taas na po ako, kaya ganyan. Dinig na dinig. Naroon ka ba? Dami oh. Stay ko dami tayo. Sabi ko siya mababa. Hagdanan pala dito, oh. Hindi na ayun, oh, hagdanan siya papunta sa baba. Hindi na madaanan kasi